Nagmani ako ng tilawan kaya pandaluos. Murag bear bread nga na diyan sa gawan. Blue cheese. Kana kay both na Switzerland. Ano yun? Mag-ihi ni Chigo? Dapat pa ni mo na. Nga? Uy, salaway mong anak nagdalilan o kuan. Kalmot hindi ko nabibit mo kuan. Tastes like poop. Hindi daw? Oh. Uy, dapat ito yung mga strawberry din. Bawag yung bitang din. Strawberry nga? Hindi ka na? Wala. Aw ka na? Wait, is that strawberry? Kanya mo ragdor yan. Ano eh? This is strawberry? No. This is strawberry. Ragdor yan, magkatungkuan ba? Dahil nga. Tita, which one is the strawberry? This one. Kaya, kuha mo siya, di ba? Raspberry. Kaya Italy? Does it taste good? Parmesan? Diba? Yeah, taste. Reggiano. Napaka parmigiano-reggiano dito nga duha. Wala, ay tulo. I'll Wala take na. a half. Para kang basta. Pig. Gawin kayo dyan. This is cheese. Murag durian. Magkaon ako ano ko, yung kaon. Ragdor yan. Ano yung siya? Bear bread nga diyan. Ano yun? Murag beer. Durian lagi sa tungana ba? Kung gagma, di ba? Kuan. Beer cheese eh. That kaya ba kung kuan yung napalit na to nga kuan. Kinang kindi, wala durian. Tita, what is this one? Cheese. I forgot already. I guess it's poop. I thought this one. Kana rin yung ganahan we katangkis na ko. This I one like this one. This na. It tastes like flour. I forgot. Wa ka na gawas og dates. Yeah. Aw ka na. Cheese one, cheese. Gagawa na ba ganyan tuyok-tuyok sa Abu Dhabi niya? Oo. Kamumot lagi ko nga. Dapat ka mo Abu Dhabi ko ay. Dates na ito ako papalit. Hindi, kanya try ba yung mapanap? Kanya? Beer cheese. Ah, di, chin yan. Basta din mo sa parang. Which one? Ano rin? Why? Why? Nagkikulang ano da? Parang sa beer, pero, ay, parang sila kuan, brie, pero lahi nga kuan. Age. Wala siya kuan mo tapang siya. Baker. Bakit? Alam ninyong pangway, hindi siguro na kundi. Pagway ka. Dapat na yun nila itong New Year. Ano na, sipa po tayo, lang sa'yo sila eh. Nagmay na siya. Mahal mo dahil 100 nga, so 50 na sila. Pita, mga pita. Ang big stick. Okay, basta siya kung Big stick. Kinanglan ginikuhan gid. Di kaya. Abrin, Wala, hindi tayo magpunta. Ano na? Pagod na mga abri squad. may mga Ano, yung abrihan na ako. Mga inong po. Ito yung ikabaling natin ba? Wait, hindi mo na pumunta ng tubig. Nahulog ko siya. Ay, ilabay na na. Dinira? Dinira? Ayun na, ilabay na na. Kay masamot nagka-cheese. Soft drinks? Tulog na, para mag-share siya. Bordeaux wine. Ay? What is that? Soft drinks. Can I have? Mm. Awan? Chianti wine. Yeah. Kamay lang. It is sweet. So, it's okay. Kamay lang. Captain Marvel? Green food lang Captain Marvel. Yeah. Mayo. Another 10 years. Kanina ko alam eh. May imo na nagkuha nimo. Nana, Ay, nana. Dili lagi lamig ang isa nga. 5 years from now. Hindi. Bantay ko na 5 years from now, ha? Ay, lagi. 5 years from now, palit lang ka nito, Red Horse. Iwi. Kasi may buto, gusto mo. Eh? Tastes like Ay. beer. Kani, mga... Yeah. Ano siya? It's like wine. Mga 15 years, kanina siya, mga 10 years, pwede na.
Ah, kami? Kani? It's just a bit bitter. Pag-edad ani 15 na. Alam na. It just tastes a bit bitter. I don't Pag-ungan like na it. guys, mama.